na to. Ayan po, ito po ay fuel pump. Gento. Ayan po ito rin. Lilinis at papalitan ng filter. Ayan po, itsura niya. Ito po, huwag niyong pakikialaman ito. Kasi pag nagkapalit-palit, yari na. Hindi na yung gagana. Saka yung sa loob, yung may pin, kailangan hindi mapalo. Banat Brando Boy! Try na natin ba? Try pa ng iba? Oo nga. 4 na taon, hindi nilinisan. Ayan, ang itsura. Kalawang. Lagay nyo naman sa ano, magagasgas yung ilalim. Ano ba yan? Kayo naman talaga. Oh. Dito. May maraming plastic dyan. Opo, mamaya ipapakita ko paano magkapit. Nakala ko kasama ka. So, ito po yung napapalit natin ng filter. Piliin lang po natin yung original. Yan po ang code. Sapat dito. Hey, what? Ha? Wait lang. Tutulak ko. Tas mo yung ano. Baka matanggal. Ano? Kung itip. Ba't tayo niya paanda rin? Ano nga pala walang gas. Loko. Bakit tayo niya paanda rin po niya? Bakit? Ito yung Ha? o-ring. Yung o-ring dito ilalagay. Po. Okay na? Po. Kakain na? Tapos ito dito. Ha? Pang wala lasa ng gasolina. Sige doy, magsalita ka na. Interviewin kita. Ang pagkabit po nito, unahin nyo yung plot. Ayan, para lang bang nag-ano, naglalaro. Ikot-ikot. Pag di ka siya, huwag pilitin.
siya. Yun, pumasok na. Galing ka talaga, Odoy. Pumasok na. Ayan po siya. Pumasok na po. Pumasok na po. Ano to? Ando na. Ayan na. Ganyan. Oh. Sa unahan. I-testingin Ang naman expert natin yan. sa pagpasok. Bago na ba yan? Ha? Pwede nga ba siya? Ayan. Ah, Ito yung luma. Dapat ito, ang bago kasi dapat yan sakto. oo, lalagyan din grasa yan, di ba? Ano, Odoy? Ikakat ko na? Cut mo na. Napasok na. Pasok mo na. Expert Pumasok ka na sa na.